124 pesos. Very good. Ay, wala sila yung laminator, nak. What? Star Point Office Machine, laminating machine. So, dito, niluluto ko yung adobong manok. So, ayan, nilagay ko na. Takpan ko lang ulit konti. Sandali. Ano na kami ngayon? Filipino. So, ayan, sinusulat niya yung word na kabayo. So yung I'm Pinocchio. I'm Pinocchio. Hello. So, mamaya na yung ano. Say hi. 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 We're going to National Bookstore. No. Bilhin ako. Ito, parang ganito, transparent. 261 pala to. 261. Bili tayo nito na. Little hands. Gusto ko ng ganito. Ito na. Huh? So big. This one. And crayons. Ay, kabalo ko kanyo. Go. This one, oh. What's this? Oh, mahal naman ito eh. 725. Yeah. Oh, here. Ito naman eh. How much is Saan nila lang? na, here oh. Ito color. Yes, no, not the green. Kani lang. Ito lang. Lego. No, not the jumbo. Ay, preta, bay tag-eraser na laser. Takit. Oh, ito pala yun. Takit. Oh. How much? Anong price? My God. 40 pesos, anak. How much? Feet. Ha? Okay. 100. Is it 200? 26. Oh, 26 ra. 20. 20 pesos. Ay, no, sila scan and cut. Sit down. Ay, na sila laminator, nak. What? How much? Oh my God, 2,000. Hello, mana? Glue gun. Stick glue. Get one stick glue. That one. Oh. What man? How much? 24 pesos. Very good. This one. 124 pesos. Very good. Mamaya na. Pauwi na kami. Anong oras na? Maaga pa naman. Ayan. Say hi. NHA. NHA? Ayan. So, dito, niluluto ko yung adobong manok. Ayan. Kasalukuyan. Hello guys! Good morning! So, today is, September 19, 2019 and today is Thursday and today yung first day namin sa homeschooling. Siguro mauna yung video yung about sa explanation ko about sa homeschooling. So this is the first vlog
na mag-homeschool kami. And anong oras pa? 7:42 pa lang. Pero magsa-start kami mag-homeschool is mga 9 a.m. Habang ako'y si Hagrid, tapos na sa kanyang chores. And nagluluto ako ngayon ng aming, kasi wala pang oras. So, kinagamit ko tong time na to para magluto ng aming ulam. Kasi hindi pa ako nakapagluto, guys. Actually, hindi pa ako nasimulan. Sobrang daming nangyari sa buhay-buhay natin. Kaya ngayon pa ako nakapag-start. Tapos, mayroon ding isda na lulutuin ko. And, actually, today yung homeschooling namin ni Hagrid magsa-start. Andyan si Papa. Hi, Pa. Good morning. Hey, guys. Ayan. Pero, ayan pa yung ayan pa lamang yung aming mga kagamitan. Konti pa lang. So, bibili ako ng board. Maybe hindi ko alam, bukas. Board kasi medyo mahal yung board sa sa National Bookstore, medyo mahal and maliit siya. So, maghahanap ako sa Gaisano kung merong maganda. So, mamaya, ipapakita ko sa inyo yung itsura namin sa, ang tawag dito, mag-homeschool kami. This is my first time or first day namin sa homeschooling. So, etong table na yan yung aming gagawin table. Ilalagay namin dito. Plano namin ni Papa na dito na lang ilagay yung board. So, dito na lang yung magiging, tawag dito, place para mag-aral. Ayun yung itsura niyan, maluwag na. Para medyo malaki yung space na aming magagamit. So, update sa ating adobo. Ayan, ilagyan ko na lang ng konting oyster sauce. Ayan siya. Meron kaming oyster sauce na mamasitas. So, nilagyan ko. And then, ito yung aking kangkong. So, medyo madami siya, no? Pero liliit pa kasi yan pag ilagay ko na sa adobo. So, ilalagay ko na siya ngayon. After na medyo okay na yung adobo. So, ilalagay ko to para ready na diretso pag kain. So, exactly 8 a.m. Habang hindi pa kami nagsisimula ni Hagrid. Ayan. So, ayan. Nilagay ko na. Takpan ko lang ulit konti. Sandali. Tsaka pala, ito yung actually, hindi ko pa talaga alam kung ano yung exact na, no? Kasi gusto ko weekly siya gawin yung schedule namin sa homeschool. Pero, ayan. Ito yung sinulat ko, hindi ko alam kung tama ba to. So, kailangan naming yung Filipino, Math, English, spelling sa language. Yung kailangan naming magbasa ng English at Tagalog. So, for now, yan yung aming gagawin. So, nilagay ko lang dito sa isang folder. Bibili pa ako ng maraming folder na ganito. And, ayan, ito yung bili ko kahapon sa National Bookstore. Yung English Genius Skills. So, ito yung, hindi pala ito. Ito pala yung isa. Yung sa National, ito pala yung sa National Bookstore. Duyan Books. So, sa math ito. So, ito yung sa math na ito yung gagamitin ko. And, actually, yung sa math, hindi naman gaano kasi meron namang books talaga. Meron akong guide na book ni Hagrid kasi may book siya sa math. Pero, feeling ko sa start namin, ito lang muna yung gagamitin ko para at least hindi siya mabigla dito sa bahay na And, ito naman, ito yung gagamitin ko naman sa English. Yung mga, niya. So, ayan. Tapos, hindi din ako nag-aalala kasi, ayan, pinunit ko yung mga libro ni Hagrid para at least alam ko kung ano yung topic yung iaano namin. So, ganito yung gagawin ko, i-schedule ko. Pupunitin ko yung libro. And ilalagay ko dito sa, magbabaan pa ko ng binder Pero, for now, yan lang yung ginawa ko. Feeling list nila sa school. So, ito yung gagamitin ko na ipa-memorize sa kanya yung mga spelling. And meron din ito kasi language to I mean sa reading. So, and meron din sa math, yung spelling sa 1 to up to 100. So, meron din ganun. Susundin ko lang na topic talaga na curriculum is yung sa
grade 1 ni Hagrid ngayon. Pero syempre, pinipili ko kasi may mga topic naman na parang hindi naman talaga kailangan. Ano lang, yung feeling ko na magagamit talaga niya. So, ayan guys. Magsisimula na kami. Kanina pa siya. So, ayan. Gusto muna niyang magkulay. So, ipapakulay ko lang muna to sa kanya yung first page. So, ayan. So, magsisimula na. Ayaw Pinocchio. So, yan kasi binabasa namin lagi na story, di ba? So, eto mamaya pa to ang painting, di ba? So, yung Pinocchio. I'm Pinocchio. Hello. So, mamaya na yung after namin mag-aral, magpi-painting kami mamaya. So, kasalukuyan kami. So, ito yung ginagamit ko. Yung, ganito, yung laminator. So, ito yung ginagamit ko. So, na-erase pa rin siya. Inaano namin yung... Ay, no! Don't erase yet! Hindi erase. So, ano na kami ngayon? Filipino. So, ayan. Sinusulat niya yung word na kabayo. So, kabayo, isahan, dalawahan, at come na. Siya. First. Oh, come na. Faster na. Second. Hagrid. Chocolate. Mama. Oh, i-off sa ang electric fan, please. Fan, please. Thank you. Okay, magbe-break muna siya kasi... Let's go. Kani. But. Iba yung kulay dito. Time. Kailangan niyo muna ng pangit ng kulay dito para nakakaano. Tinatry ko talagang maggamit ng mga props kasi kailangan hindi boring yung aming mga activities even nung nag-aaral pa siya. So, aray ko anak. Aray ko. Tingnan nyo guys, gustong-gusto ko tong librong to kasi alam mo yung may mga ganito siya. Oh, next, this one. The Grandmother. Meron siyang mga ganito na hindi ko alam na kaya palang gawin ni Hagrid.